mahal na Panginoon. Amen. Thank you so much, dear God. At tayo po natin tumayo. Kayo po aming po inaanyayan tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala ating pong minamahal na mga ngaral. Ating brother preacher, brother Noel Braganza. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Purihin natin po napakabait at pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless your beloved co-elder, Brother Joven Ferrer. Let us all pray. Tayo po lahat mga minamahal ko ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya na ating pinakamamahal na Panginoon sa pamagitan ng panalangin. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mga banal mo kapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoong Jesus sa hapong ito. Patuloy ka namang mangusap sa amin sa pamagitan ng mga butil ng mga salitang ito. Namin pong pag-aaralan. Mahal Panginoon, sa ganang sa akin wala po akong magagawa. Kung lamang po'y umaasa sa iyong dakilang kahabagan. Karunungan na nagbumula sa iyo. Preach to us, wala Panginoon. Ikaw ang siyang mangaral sa amin. Mahal Panginoon, patawarin mo po ang iyong abang lingkod sa lahat na aking mga pagsalangsa. Sa lahat na aming mga kakulangan, wala Panginoon. At sa pangkalatang panalangin ng iyong taong nilangisan, ng aming pong minamahal at iginagalang na Evangelista Will Estrada Almeda, ay aming sama-samang sinasaway, pinapalayas, anumang uri ng demonyong hadlang na ang kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs cast out right now, in the mighty name of Jesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Para mahina yung praise the Lord po natin. Malakas na praise the Lord! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kayo po'y makaupo sa inyo po mga kinaupuan, mga minamahal ko. At tayo po'y maging seryoso sa bahaging ito mga minamahal ko sapagkat ito po'y pag-aaral ng kanya pong mga butil na mga salita. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Again, let us clap to the Lord. Iparinig natin sa malang Panginoon yung ating pong masigabong palakpak. Gaano man kainit ang klima. Mga minamahal ko, talagang parte na ito ng nagbabago nating klima. Amen. Talagang hindi na natin halos makayanan yung temperature, mga minamahal ko. Pero alalahanin po natin, mas naglalagablab ang init. Amen? Triple pa ang init na ating pong nararamdaman doon sa impyerno. Kaya talagang let us, mga minamahal ko, hallelujah, be diligent, ika nga, maging masigasig na ating pong ipagtrabaho ang ating pong mga kanya-kanyang kaligtasan. Ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay ako mong ipinapaabot sa man of God, sa huling propeta ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ating pong iginagalang at minamahal na Evangelista Will Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo at aral mula sa ating pong beloved Mama Dear. At ang kanilang pagtuturo sa atin mga minamahal ko ay talagang pinakinabangan po natin ng husto sa ating mga spiritual na buhay. Nariyan ang kanilang mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang, amen, ng ating pong beloved parents in the Lord, para ang ating pong banal na iglesia ay patuloy na makapagmisyon, ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal, and ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, sa blessed afternoon, ang kayo pong ipinapaabot sa lahat ng mga beloved elders na atin pong kasama sa ngayon, at sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid sa malang Panginoon na narito. Amen? At maging yung ating pong mga live webcast viewers na walang sawang sumusubaybay sa ating pong banal na gawain via Facebook live streaming, at maging sa ating mga followers dyan sa ating YouTube channel. Magandang hapon, aking pong ipinapaabot anumang oras sa inyong lugar na kinalalagyan, sapagkat hindi lamang po dito sa bansang Pilipinas, maging sa ibayong dagat, amen, atin pong talagang nare-reach out, ika nga.
ang coverage, mga minamahal ko, ng ating pong live streaming. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Minsanan pa tayong pumalakpak sa ating dakilang Diyos, mga minamahal ko. At ating pong tunghayan yung ating pong magiging paksa ngayong pong hapon na ito na talagang napapanahon. Amen? Nariyan, mga minamahal ko, sa ating screen yung topic na ito, mga minamahal. Our hope and labor are not in vain. Ang ating pag-asa at ang ating mga gawa ay hindi po mawawalan ng saysay. In vain is mawawalan ng kabuluhan. Amen? Amen? Two things to consider pagka sinasabing labor. Yung earthly na tinatawag, yung physical labor, na we're trying to, mga minamahal ko, hallelujah, become wealthy. Amen? We work, mga minamahal ko, kapag mga minamahal ko, hindi po natin alam yung purpose ng ating pong buhay dito, mga minamahal ko, yung mga minamahal ko, hallelujah, tayo po ay abalang-abala sa pag-amal. Amen? Ng mga ari-arian, mga minamahal ko, but only to find out at the end of the day na talagang ito po ay magiging walang kabuluhan. At yung tinatawag na spiritual labor. Amen? Yung ating pong ginagawang paglilingkod sa Panginoon at yung mga kakibat na aspeto ng paglilingkod sa Diyos, they are called spiritual labors. Amen? Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Huwag tayo manghinawang pumalakpak, bagamat mainit. Mga minamahal ko, hallelujah! Ating pong basahin, mga minamahal ko, ang sinasabi ng Ecclesiastes, Kabanatang 2, ang talatay 11. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Ecclesiastes, ang Kabanatay 2, ang talatay 11. Nang magkagayoy minasdan ko ang lahat ng mga gawa na ginawa ng aking mga kamay, at ang gawain ng aking pinagsikapang gawin. At narito, lahat ay walang kabuluhan at nauuwi sa wala, at walang pakinabang sa ilalim ng araw. Amen. Sa wikang Ingles, mga minamahal ko, ang sabi dito, mga minamahal ko, then I looked on all the works that my hands had wrought, and on the labor that I had labored to do. And behold, all was vanity and vexation of spirit, and there was no profit under the sun. Medyo, anong napansin po natin sa versikulong ito? Very depressing, ika nga. Amen? Medyo malungkot yung sumulat, mga minamahal ko, ng versikulong ito. Ang sabi nga niya, mga minamahal ko, hallelujah, lahat ng kanyang ginawa ay nauuwi sa wala. Naging walang kabuluhan. Kulang yung mga translation doon sa Tagalog, mga minamahal ko, hindi na sabi yung vexation of the spirit. Kapaguran ng kaluluwa. At katanungan sa atin ngayon, anong nagbunsod kay Haring Solomon na isulat ang bersikulong ito? Dahil, mga minamahal ko, hallelujah, kung pag-uusapan yung kanyang mga sinulat, ang Proverbs ay sinulat ni Haring Solomon. So, kung counsel lamang, mga minamahal ko, yung pagpapayo ay talagang grabe, ang talagang nasa, mga minamahal ko, hallelujah, talagang in his mind. Siya nga po yung tinaguriang the wisest man during his time. But seldomly, mga minamahal ko na nababanggit, mga minamahal ko, that he was also the richest man in his time. Amen? Amen? Pero mga minamahal ko, bakit napakalungkot naman, mga minamahal ko, ng pahayag na ito ni Haring Solomon? Nang sabi nga niya, mga minamahal ko, all is vanity, walang kabuluhan, kapaguran lamang ng kaluluwa. Amen? At ito'y nauuwi sa wala. Naramdaman ito ni Haring Solomon, yung grabing kalungkutan. Tinakasan siya ng kagalakan dahil sa kanyang pagsuway
sa mga palatuntunan ng mga Panginoon. Kung ating pong mababasa, mga binabasahin na lamang natin sa ating mga tahanan, merong decree ang mga Panginoon sa mga nagiging hari nung araw. Doon sa Deuteronomio, Kabanatang 17, ilista po ninyo mga minamahal ko, ang talata mga minamahal ko ay 16 hanggang 17. Napakalinaw ng palatuntunan ng mga Panginoon sa mga nagiging hari. At hindi lingid ito kay Haring Solomon, mga minamahal ko, na sinabihan siya, huwag kang magkakamal ng grabing kayamanan. Huwag kang mangungulekta ng mga kabayo at ng mga chariots na talagang palakasin mo ang iyong military build-up. At higit sa lahat, huwag kang mag-aasawa ng marami. Mga minamahal, sa 1 Kings chapter 11, verse 3, sinabi diyan, mga minamahal ko, na Solomon had 700 wives, princesses, and 300 concubines. Extramarital affairs. Mga minamahal ko, 300? 700 wives? Mga minamahal ko, can you imagine that? Amen? Grabe. Terrible. Amen? Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nilabag ni Haring Solomon ang kautusan na ito ng mga Panginoon. Nang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, kanya pong, mga minamahal ko, hallelujah, ang nawala sa kanya, hindi lamang yung kagalakan. Amen? Kagalakan ng kanyang kaligtasan. Amen? Hindi lang nawala sa kanya, mga minamahal ko, yung pagiging hari. He lost the kingship. Ika nga. Dahil nga, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi ng mahal na Panginoon sa kanya, yes, I allowed you, King Solomon, but I did not approve of what have you done. Amen? Inalaw nga siya ng mahal na Panginoon, pero hindi naman approve ang mahal na Panginoon sa kanyang ginawa. And that's different, mga minamahal ko, kapag you were allowed, but hindi yan approved ng mahal na Panginoon. Dahil nasa kanyang kamay. Amen? May karapatan siyang pumili ng kanyang gagawin. May karapatan siyang magdesisyon, mga minamahal ko, sa kanyang buhay. At mga minamahal ko, ang sabi, mga minamahal ko, ng 1 Kings chapter 11, verse 11, ano sabi rito? Ito pang nakasulat. Kaya't sinabi ng Panginoon kay Solomon, yamang ito'y nagawa mo at hindi mo iningatan ng aking tipan at ang aking mga palatuntunan na aking iniutos sa iyo. Walang pagsalang aking aagawin ang kaharian sa iyo at aking ibibigay sa iyong lingkod. Amen. Puri na pagkabasa ng kanyang pong banal na salita. So mga minamahal ko, inagaw sa kanyang pagkahari at ibinigay sa kanyang servant, yung kanyang subordinate. Amen? Ay grabe, kalungkutan yan, mga minamahal ko. Na ikaw ay mga minamahal ko ma-demote. Amen? Pinag-uusapan kanina yung mga minamahal ko, hallelujah, na yung mga patuto, mga minamahal ko, na sila po ay talagang pre-nomote. Pero ngayon, mga minamahal ko, ang ating pinag-uusapan ay demotion. Amen? At ang pinakamalungkot na tao ay yung mga minamahal na naalis sa kanilang mataas na posisyon. Alam po natin yan. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi ko nga kanina, hindi lamang pagkahari ang nawala kay Solomon, kundi yung kanyang joy, yung kagalakan, mga minamahal ko, the joy of his salvation. Kaya nga naisulat nga niya yung pinakamalungkot na bersikulong ito. Amen. Very depressing, ika nga. Mga minamahal ko, yung Ecclesiastes chapter 2, verse 11. At mga minamahal ko, hallelujah, katulad siya, mga minamahal ko, nang naranasan ng kanyang amang si Haring David. Na nung siya'y pagkasala ng pangangalun niya at pagpatay, he desperately pleaded that his joy of salvation be restored. Diba? Ang sabi, mga minamahal ko, hallelujah, ng parati nating nababasa ni Haring Solomon, restore unto me.
Ibalik mo sa akin ang kagalakan ng aking pagkaligtas. Restore unto me the joy of my salvation. Dahil nga nagkasala si Haring David, mga minamahal ko, ng pagpatay at pangangalun niya. Amen. So mga minamahal ko, mahalagang leksyon, mga minamahal ko, hallelujah, na kapag ka ang earthly labor natin, hindi natin, mga minamahal ko, talagang dinivote sa glory, sa kapurihan, kaluwalhatian ng mahal na Panginoon, mararanasan din natin itong nangyari, itong naranasan mismo, itong, mga minamahal ko, displeasure, itong grabing kalungkutan na naranasan, mga minamahal ko, ni Haring Solomon. So mga minamahal ko, hallelujah, sa atin, na patuloy na gumagawa sa ating spiritual labor, mga minamahal ko, ano ang talagang nagbibigay sa atin ng, kumbaga, additional, mga minamahal ko, karagdagang kalakasan para magpatuloy. Amen? Walang iba kundi ating mga minamahal ko, yung assurance ng mga Panginoon. Yung sinabi niya, mga minamahal ko, that your labor, spiritual labor, is not in vain. Amen? 1 Corinthians, mga minamahal ko, chapter 15, verse 58. Sinabi ito, mga minamahal ko, hallelujah, therefore, my beloved brethren, be steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord. For as much as you know that your labor is not in vain in the Lord. Ang ating mga gawa ay mayroong kabuluhan sa sight, in the sight of the Lord, sa harapan ng mahal na Panginoon. Kaya huwag tayong manghinawa, huwag tayong panghinaan ng loob. Sinasabi ng mga ilan na humayog ginamit ng mahal na Panginoon doon sa sounding. Bakit hindi nagbalik ang mga paguhan? Nakaka-prostrate naman. Amen? Maaring yan ang nararamdaman po natin. Amen? Pero sinasabi ng mahal na Panginoon ngayon sa atin, huwag kang, mga minamahal, panghinaan ng loob. Huwag kang ma-disappoint sapagkat ang iyong gawa ay mayroong kabuluhan sa akin. Ang sabi ng mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Nalalaman po natin yung proseso, mga minamahal ko, ng pagtatanim. Amen? Na kinakailangan ang isang binhi o ang isang butil ay ibaon muna sa lupa. Kinakailangan munang mamatay. Magantay ng ilang araw bago sumibol at kalaunay lalago at magbubunga. Amen. Basahin po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang John, o aklat ng Juan, kabanatang 12, ang talatay 24. Kindly. Dito pa sa aklat ng Juan, ang kabanatay 12, talatay 24, pa sinasabi, Katotohanan sinasabi ko sa inyo, maliban ang butil ng trigo ay mahulog sa lupa at mamatay, ay natitira siyang mag-iisa. Ngunit kung mamatay, ay nagbubunga ng marami. Amen. Purihin ang pagkabasa ng kanya pong banal na salitang ito, mga minamahal ko. Pumalakpak po tayo ng malakas at masigapong palakpak sa ating dakilang Diyos. Very verily I say unto you, except a corn of wheat fall into the ground and die, it abideth alone, but if it die, it bringeth forth much fruit. Ang sabi, mga minamahal ko, ng talatang ating binasa. Technically speaking, ang isang butil, mga minamahal ko, ay kinakailangan munang ibaon sa lupa, di ba? Dahil kapag mga minamahal ko, pinabayaan po natin, mga minamahal, nakatiwangwang ang isang butil. Hindi po natin inihasik, itinanim, mga minamahal ko, walang mangyayari. Amen? Ang butil na yan, o ang binhin yan, mga minamahal ko, ay talagang, mga minamahal ko, anong mangyayari? Diba? Magkakaroon ng moist. And, mga minamahal ko, hallelujah, kalaunan, mga minamahal ko, mabubulok. Amen? Pero kapag itinanim po natin, ibinaon po natin sa lupa, mga minamahal ko, hallelujah, na mamamatay muna, mga minamahal ko, ito po, mga minamahal ko, hallelujah,
Given, mga minamahal ko, a week, 3 days, 5 days, 4 days, mga minamahal ko. Sisibol, mga minamahal ko, ang butil na yan. Uusbong. Amen? At magiging halaman, lalago at magbubunga. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Be not dismayed, ang sabi ng malang Panginoon, sa mga ginamit para humayo, magbigay ng mga pulitos. Amen. Magsabi, mga minamahal ko, hallelujah, sa mga nangangailangan ng kaligtasan na kailangan nila si Kristo. Huwag kayong panghinaan ng loob sapagkat you have planted the seed. Tingnan nyo, mga minamahal ko, itinanim ninyo ang butil. At alam po natin, kapag tayo nagtanim ng butil, tayo po ay aani. Amen? The dynamics of sowing and reaping na tinatawag, pagtatanim at pag-aani. Amen? Hindi man sa ngayon, merong mga patotoo. Sinasabi ng mga kapatid, akala ko na baliwala na ang aking pag-share. Pero, given the time, ang sabi nila, mga minamahal ko, nakita ko yung aking hinayuan. At nagpatotoo mismo na ang sabi niya, nung una, hindi ko talaga pinapansin yung makulit na sister na yan, na brother na yan, sa pagbabahagi ng kabutihan ng Diyos sa akin. Pero nung ako'y nangailangan, nagkaroon ako ng malubhang karamdaman. Amen? Merong dumating, mga minamahal ko, na matinding problema sa aking pamilya. Naalala ko, yung makulit na kapatid na yan, na walang sawang nagtatanim ng butil. Amen? Ng kabutihang loob ng Diyos. Ang sabi niya sa akin, dumalo ka sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang Diyos ay buhay. Siya ay nagpapagaling ng iba't ibang klase ng karamdaman. Amen? Nagbabago ng buhay at nagbibigay ng peace of heart and peace of mind. Amen? Ating beloved brother Amelito Sarmiento. Amen? Isang dating mga minamahal ko, drug addict. Mga minamahal ko, hindi na siya makatulog. Nagkaroon na siya ng insomnia, mga minamahal ko, sapagkat na-overdose siya ng drugs. Marijuana, mga minamahal ko. At talagang mga minamahal ko, hallelujah, nung mga panahon na yan, naging hopeless siya. Tinawagan niya ang kanyang mga kapatid. Nang sabi, mga minamahal ko, ng ating mga kapatid na ito, ako'y mamamatay na. Hindi na ako makatulog, wala na akong kapayapaan sa puso't isipan. Paano na ang aking pamilya? Ang sabi niya sa kanyang mga ate na nasa abroad. Walang magawa ang kanyang mga kapatid. Mga minamahal ko, gaano man sila mga minamahal ko, financially blessed that time. Dahil ang pangangailangan ng ating mga kapatid ay hindi po mga minamahal ko, talagang atensyong medikal, kundi mga minamahal ko, atensyong spiritual. Amen? Naalala niya yung nagbabahagi sa kanya. Yung makulit na kapatiran po natin, mga minamahal ko, na nagsasabi sa kanya, kung gusto mong magbago ang iyong buhay, magkaroon ka ng grabing kapayapaan, dumalo ka sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya mga minamahal ko, yung itinatanim po nating butil ay hindi po mawawalan ng kabuluhan. Tutubo at tutubo yan balang araw. Amen? In God's appointed and perfect time. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Ngayong Holy Week na parating, di ba? Next week, mga minamahal ko, a week-long celebration ng Semana Santa. At alam po natin, mga minamahal ko, ang talagang kahulugan, mga minamahal, the deepest meaning, mga minamahal ko, ng Holy Week na ito. Na talagang sumisimbolo, mga minamahal ko, ng kamatayan, at hindi lamang kamatayan, kundi ang pagbangon muli, mga minamahal ko, mula sa patay, na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Christ's death and His resurrection. Amen. At mga minamahal ko, hallelujah, kapag sinabing mga minamahal ko, hallelujah, resurrection, mga minamahal ko, yung pagbangon muli ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, hindi lamang ito sumisimbolo, mga minamahal ko, sa victory, sa pananagumpay ng mga anak ng Diyos, na kagaya ni Kristo. Ito rin po ay sumisimbolo ng pag-asa ng mga anak ng Diyos.
Amen? Anong kinalaman ng kamatayan at pagbangon muli ng mahal na Panginoon sa pag-asa ng mga anak ng Diyos, Brother Noel? Maaari niyong itanong sa inyong mga sarili. Pero malinaw ang sinasabi ng banal na kasulatan. Dito muna sa aklat ng unang Korinto, kabanatang 15, ang talatay 54. Kindly, from the first book of 1 Corinthians chapter 15, verse 54. Amen. Ito po ang nakasulat. Datapwat pagka itong may kasiraan ay mabihisan ng walang kasiraan, at itong may kamatayan ay mabihisan ng walang kamatayan, kung magkakagayon ay mangyayari ang wikang nasusulat, nilamon ng pagtatagumpay ang kamatayan. Amen. Balakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Just like Christ, mga minamahal ko, who resurrected from the dead, ganun din tayo. Amen? Ang nangyari sa mahal na Panginoon, hallelujah, ay mangyayari sa atin. Amen? At ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, ang kamatayan ni Kristo at ang kanyang pagbangon muli ay sumisimbolo ng pananagumpay, ng victory ng mga Kristiyano at ng kanilang pag-asa sa wakas. Mahalagang kaalaman sa hapong ito. Resurrection and rapture, mga minamahal ko, are technically the same. Amen? Sa katunayan, mga minamahal ko, sila'y two simultaneous event na tinatawag. Amen? Alam po natin yan. Nang unang magbabangon muli, mga minamahal ko, kapag ka dumating yung pagdagit sa mga banal, ay yung mga nangatutulog kay Kristo. Yung mga nangamatay kay Kristo, bago tayong mga buhay. Amen? At yan ang mangyayari. Mga minamahal ko, hindi tayo mauna na mga buhay sa pagdagit sa mga banal. Una munang magbabangon ng mga patay. Magre-resurrect sila, mga minamahal ko. Amen? At itong corruptible body na tinatawag, mga minamahal ko, itong laman, itong ating katawan na may kasiraan ay magbibihis ng walang kasiraan. Amen? At mangyayari, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang mga minamahal, mahal na Panginoon tayo habang buhay. Amen. Amen. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, sinasabi, mga minamahal ko, ng dalawang mahalagang talata na ating pong babasahin, mga minamahal ko. Huwag lang tayo, mga minamahal ko, na talagang magpin o mga minamahal ko, talagang mag-angkla sa pag-asa, mga minamahal. Dito lamang sa mundong ibabaw. Dapat, mga minamahal ko, hallelujah, medyo, mga minamahal ko, lawakan po natin. There's life, mga minamahal ko, after this earthly life na tinatawag. Amen? Amen? At sabi, mga minamahal ko, hallelujah, ng 1 Corinthians, mga minamahal ko, hallelujah, 15:14, mga minamahal ko, dito po, mga minamahal ko, dito muna, mga minamahal ko, sa 1 Thessalonians, chapter 4, verse 13. Kindly. At isunod po natin, mga minamahal ko, yung unang Korinto, kabanatang 15, ang talatay 19. Dito po sa unang Tesalonica, ang kabanatay 4, ang talatay 13 po sinasabi, ngunit hindi namin ibig na kayo di makaalam, mga kapatid, tungkol sa nangatutulog, upang kayo huwag mga lumbay na gaya ng mga iba na walang pag-asa. Amen. Upang kayo'y huwag mga lumbay na kagaya ng iba na walang pag-asa. Amen? Meron tayong pag-asa. Amen? Daw napuprostrate tayo, mga minamahal, minsan, mga minamahal ko, bakit naman ang tagal-tagal ng kadugunan ng aking panalangin? Eto naman ako sumusunod ng buong buo sa palatuntunan ng Diyos. Bakit ang tagal? Bakit ito, mga minamahal, aking mga efforts, mga minamahal ko, hallelujah, ay hindi talagang nabibigyan, mga minamahal ko, ng tamang compensation. Sinasabi natin, pero your works, your spiritual labors are not in vain. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang sabi mismo, assurance mismo ng mahal na Panginoon sa atin. Amen? Dahil ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, kung hindi man tayo pagpalain dito, sa mundong ibabaw, amen? Amen?
ay meron naman tayong inaasahan, mga minamahal ko, doon sa kalangitan. Kaya nga ang sabi, mga minamahal ko, hallelujah, datnan man tayo ng kamatayan o dagiting buhay, mga minamahal ko, hallelujah, surely we will inherit the eternal life na promise, mga minamahal ko, ipinangako ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Panigurado yan ng mahal na Panginoon para hindi natin isipin na ang ating mga ginagawang ito, pagdalo ng 3 beses sa loob ng 1 linggo, pagsusuot ng may kabanalan, pagiging matapat, mga minamahal ko, sa pagbibigay ng ating mga ikasampung bahagi at handog, fasting and prayers, mga minamahal ko, tayo po, mga minamahal ko, gumagawa sa upasan ng mahal na Panginoon. All these works, all this labor will not be in vain. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah. Dito po mga minamahal ko sa 1 Corinthians chapter 15 verse 19. Maliwanag ang sinasabi ng talatang ito. Na wag lamang daw tayong umasa kay Kristo sa buhay na ito. Kundi mga minamahal ko, hallelujah, sa gagawin ng Panginoon. What's in store for us after this earthly life? Doon tayo dapat mas nakatuon ang ating mga pansin. Amen? Sapagkat puro pansamantala ang buhay natin sa mundong ibabaw na ito, mga minamahal ko. We may not realize it now, pero ito ang katotohanan at hindi natin matatakasan ang katotohanan ito. Amen. Amen. Saan ka na? Mga minamahal, saan na tayo? Mga minamahal ko. Amen? At talagang sinasabi natin, mga minamahal ko, hallelujah. Well, talagang papunta na ako doon sa talagang aking talagang target na financial freedom. Amen? Ay, nagawa ko na, na-achieve ko na ang gusto kong gawin sa buhay. Yung mga to-do list ko sa buhay. At kontento na ako. Pwede na akong mamatay. Ayan po, mga minamahal ko, hallelujah, statement ng mga talagang hindi nakakaalam ng mga spiritual na bagay. Amen. Basahin po natin, mga minamahal ko, 1 Corinthians chapter 15 verse 19. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng unang Korinto, ang kabanatay 15, ang talatay 19. Kung sa buhay lamang na ito tayo nagsisiasa kay Kristo, ay tayo sa lahat ng mga tao ang lalong kahabag-habag. Amen. Tingnan niyo ang sinabi ng banal na kasulatan. Kung dito lamang tayo, mga minamahal ko, natatapos dito, mga minamahal ko, yung ating ginagawang pagsusumikap, pagsusumigasig, mga minamahal ko, sinabi ng Biblia, tayo raw po ang pinakamiserable sa lahat ng miserable. Kaawa-awa tayo at kahabag-habag. Dahil mga minamahal ko, hallelujah, it will end. Amen. Itong pagbabago ng klima na hindi na natin halos makayanan yung temperatura, mga minamahal ko, amen. Sa mga ibang bansa, sa mga ibang lugar, mga umaabot ng 42, 45, mga minamahal ko, degrees centigrade ang init. Amen. Ay talaga mga minamahal ko, maraming nahi-heat stroke. Especially yung mga immunocompromised na mga kababayan po natin na may edad na, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya mga minamahal ko, darating ang araw, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang marirealize natin. It's not worth it. At talagang ituon po natin ang lahat ng ating mga oras, ng ating lakas, at atensyon, mga minamahal ko, sa pagkakamal ng mga material na bagay, na talagang mga minamahal ko, ang sabi nga, just a vexation of the Spirit. Maaralan tayo sa sinabi ni Haring Solomon. Amen? Amen? Ang mga minamahal ko, hallelujah, sinabi pa mga minamahal ko, ng talata, mga minamahal ko, ng 1 Corinthians 15:54, mga minamahal ko. Or, mga minamahal ko, dito po sa 1 Corinthians 15:19. Dahil, mga minamahal ko, hallelujah, 15:14, mga minamahal ko, I'm sorry.
Kung hindi raw, mga minamahal ko, nagbangon muli ang Panginoon sa kamatayan, na siyang mga minamahal ko, hallelujah, pinaka-sentro, mga minamahal ko ng Holy Week celebration. Amen? Amen? Pakatandaan po natin, mga minamahal ko, hallelujah, that Jesus Christ did not just pay for our sins. Amen? But He resurrected from death, mga minamahal ko, para lamang patunayan sa atin, mga minamahal ko, na kaya niyang pagdagumpayan ang lahat, even the sting of death. Amen? Na para sa mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, hallelujah, magkaroon sila ng pag-asa. Amen? Na kapag ka, mga minamahal ko, sila'y naglingkod ng may katapatan sa mahal na Panginoon, hallelujah, they will also be resurrected. Ang nangyaring resurrection ng mahal na Panginoon ay kanilang maranasan din. Amen? Nabasa na po natin, mga minamahal ko, doon sa rapture of the saints, mga minamahal ko, amen? Na ang mga nangamatay kay Kristo, ang mga nangatutulog kay Kristo, ay siyang unang mababangon. Amen? Kapag ka dumating, mga minamahal ko, hallelujah, yung mga minamahal ko, talagang inaasam ng mga anak ng Diyos na rapture of the saints, pagdagit sa mga banan. Kaya mga minamahal ko, basahin po natin. And if Christ be not risen, mga minamahal ko, ang sabi ng talatang ito, 1 Corinthians chapter 15, verse 14, kindly. Amen. Dito po sa aklat ng unang Korinto, ang kabanatay 15, ang talatay 14. At kung si Kristo'y hindi muling binuhay, ay walang kabuluhan nga ang aming pangangaral. Wala rin namang kabuluhan ang inyong pananampalataya. Amen. And if Christ be not risen, then is our preaching vain, and your faith is also vain. Sinabi dito, mga minamahal, at kung si Kristo hindi muling binuhay, ay walang kabuluhan nga ang aming pangangaral. Wala rin namang kabuluhan ang inyong pananampalataya. So mga minamahal ko, hallelujah, talagang it follows na kapag ka, mga minamahal ko, hallelujah, hindi raw po muling bumangon. Walang pagkabuhay na maguli. Amen? Walang paglamon, pananagumpay sa kamatayan, mawawalang kabuluhan ang lahat. Ang pangangaral ay magiging walang kabuluhan. At ang ating pananampalataya ay wala ring kabuluhan. Amen? But we believe, mga minamahal ko, on the resurrected Christ. Amen? Tayo po ay sumasampalataya. Amen? Na pinagtagumpayan ng Panginoon ng kamatayan. Kaya nga, ito mga minamahal ko, hallelujah, ito yung ating pinanghahawakan, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo rin naman, mga minamahal ko, hallelujah, mayroong nagsasabing, mamatay at mabuhay kay Kristo. Dito po nanggagaling yon. Walang diferensya, walang problema, walang kalugihan ang mamatay at mabuhay kay Kristo. Amen? Medyo kapag pinag-uusapan ng kamatayan, parang talagang medyo, ano tayo mga minamahal ko? Amen? Nagiging, kumbaga mga minamahal ko, talagang hindi nakatuon ang ating mga isip. Amen? Pero mga minamahal ko, hallelujah, malinaw na sinabi. Amen? Na kapag ka hindi nagbangon na maguli ang mahal na Panginoon, yung ating pangangaral dito, at ang ating pananampalataya sa mga aral na ito ay magiging walang kabuluhan. Amen? Pero we believe on the resurrected Christ. Amen? Na siya po, mga minamahal ko, ay nagbangon muli para, mga minamahal ko, hallelujah, sa tagumpay ng mga anak ng Diyos. Para maalaman natin na itong labor, the works that we do will not be in vain. Ating pag-asang kinakapitan, mga minamahal ko, ay matatag at hindi makikilos na pag-asa. Amen? Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon, na pag-aralan na po natin yan, mga minamahal ko. Amen? Yung pag-asang hindi matitinag, yung pag-asang hindi humihiya,
Sino po yung nakakaalala pa, mga minamahal ko? Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Kaya't maging matatag tayo. Malapit na po tayo magtapos. Ang sabi mga minamahal ko ng 1 Corinthians chapter 15 verse 58, maging matatag, huwag makilos, kundi lalong sumasagana sa gawain ng Diyos, sapagkat alam natin, ito ay hindi po, mga minamahal ko, mawawalan ng saysay. It will not be in vain, mga minamahal. Amen? Si Apostol Pablo, na lumalabas na pinakamatagumpay among the apostles, though sinasabi nga niya with humility. Di ang sabi niya, I am least of the apostles. Ako yung panghuli. Ako yung talagang hindi sikat. Amen? Pero actually mga minamahal ko, kung ang kanyang mga minamahal ko achievements, ang kanyang mga feat na tinatawag na nagawa, mga minamahal ko, siya lang naman mga minamahal ko, hallelujah, ang tinaguriang the most traveled missionary in his time. He traveled 10,000 miles. At siya po yung sumulat, mga maaring ngayon lamang ito na pag-alaman ng mga anak ng Diyos, sa New Testament. Sa 27 books of the New Testament, makinig po tayo, ilan po ang naisulat ni Apostol Pablo doon? 13 books po. So mga minamahal ko, napaka-successful mga minamahal ko ni Apostol Pablo. Bakit nga ba? Itong last na mga minamahal ko na bersikulo natin pong mababasa, mga minamahal ko, hallelujah. 1 Corinthians chapter 15 verse 10, mga minamahal ko, hallelujah. Pansinin natin maigi ang sinasabi ng bersikulong ito. Dito po sa Aklat ng Unang Korinto, ang kabanata 15, ang talatay 10, datapwat sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, ako nga'y ako, at ang kanyang biyaya na ibinigay sa akin ay hindi nawawalan ng kabuluhan. Bagkus ako'y malabis na nagpagal kaysa kanilang lahat. Bagaman hindi ako, kundi ang biyaya ng Diyos na sumasa akin. Amen. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanya pong banal na salitang ito. But by the grace of God, I am what I am. And His grace which was bestowed upon me was not in vain. Hindi daw po nawalang ng kabuluhan. But I labor more abundantly than they all. Yet not I, but the grace of God which was with me. Naging produktibo. Naging matagumpay si Apostol Pablo sa kanyang pagmimisyon. Bakit, mga minamahal ko? By the grace of God, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, naintindihan niya, mga minamahal ko, hallelujah, na habang siya ay magagamit, mga minamahal ko, humadlang ang kaaway. Amen? Ang daming hadlang, mga minamahal ko, sa pagmimisyon ni Apostol Pablo, sa totoo lang. Iba, kung ating pong mga minamahal ko, ma-account yung kanyang naranasan, hindi lang isang beses mga minamahal ko talagang nasiraan doon, na shipwreck yung kanilang sinasakyan. Muntik pa siyang matuklaw ng ahas. Amen? Siya po'y pinagbabato, pinagpapalo ng maraming beses mga minamahal ko na halos mawalan siya ng buhay. Amen? But by the grace of God, mga minamahal ko, hallelujah, yung kanyang mga minamahal ko, hallelujah, labors, amen, ay hindi daw po nawalan ng kabuluhan. Amen? Nagamit ng husto si Apostol Pablo, mga minamahal ko. Pero hindi raw sa kanyang sariling kakayahan. But by the grace of God, which was with me. Yun ang mga minamahal ko, yun ang mga minamahal dagdag, mga minamahal ko na pahayag ng Apostol ng Diyos. Nasa atin din, mga minamahal ko. Nasa kahabagan lamang ng mahal na Panginoon. Amen? Tayo po, mga minamahal ko, nagagamit sa iba't ibang gampanin. Mga minamahal, magpasalamat tayo. Pagningasin natin, mga minamahal ko, mga kaloob na ito. Kagaya ng ating na-topic nung nakaraang Wednesday. Amen? At talaga, mga minamahal ko, hallelujah, masasabi po natin that our hope, ang ating pag-asa, at ang ating mga gawa, ay hindi po mawawalan ng kabuluhan sa mahal na Panginoon. Recorded yan. Amen? At balang araw, gagantihin tayo. Gagantihan tayo ng mahal na Panginoon. We will be rewarded
by our works, by our labor. Amen? Lalo yan ay labor of love. Amen? Na yung ginagawa para sa ubasan ng mahal na Panginoon. Para sa mahal na Panginoon. Para sa glory at kaluwalhatian ng mahal na Panginoon. Narito po ating pong beloved ordained preacher. Mga minamahal ko, hallelujah, para sa ating altar call. Praise the Lord, hallelujah. God bless you, Brother Noel. Palakpakan muna natin ating mahal na Panginoon. Kindly, Proverbs chapter 11, verse 20. O 11 verse 30. Proverbs chapter 11 verse 30. Amen. Sa aklat ng mga kawikan, Kabanata 11, talatay 30. Amen. Ang bunga ng matuwid ay punong kahoy ng buhay, at siyang pantas ay humihikayat ng mga kaluluwa. Amen. Sa English, the fruit of the righteous is a tree of life, and he that winneth soul is wise. Maminamahal, in addition to our topic this afternoon, our hope and labor are not in vain. Medyo maminamahal, kanina pa napapansin kayo, natutulog na kayo. Kaya ano po ba, nakakaburing ba yung mga salita ng Diyos natin pinag-usapan? Medyo, we are now in the last days. We must have to focus by hearing and hearing by the Word of God. Because faith cometh by hearing and hearing by the Word of God. Ang sabi rito, maminamahal, the fruit of the righteous is a tree of life, and he that winneth souls is wise. Pambungad ng sinasabi ng ating mga ngaral, nagtataka tayo bakit ang mga nabunga, dumalo nung nakarang Sunday, wala ngayon. Hindi natin nakasama. Sa kabila na atin silang pinapasundo. Amen po ba, maminamahal? The reason for this is we are not responsible. Hindi tayo responsable doon sa ating mga bunga. Ito, maminamahal, ang nagiging problema sa mga Kristiyano. Why? I always mention, ibang dumadalo ng Miyerkules, ibang dumadalo ng Biyernes, iba ang dumadalo ng Linggo. Bakit? Ultimo, ipinapangaral ngayon, tinutulugan natin, napakaka-interesante. Wala tayo sa line of thought. We are like what the Bible says, physically present but mentally, spiritually absent. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang mga Kristiyanong nagbubunga, ang mga Kristiyanong nagdadala ng bunga, ang mga Kristiyanong nakahayo, ang mga Kristiyanong, mga minamahal, na napakinabangan sa ubasan ng ating mahal na Panginoon, may mga pagpapala silang matatanggap. James chapter 5 verse 20, kindly, basa. Medyo bilisan ninyo dahil 45 minutos na po ang ating na-consume. Amen. Sa aklat ng Santiago, Kabanata 5, ng talatay 20, ito po ang nakasulat, ay alamin nito na ang nagpapabalik loob ng isang makasalanan mula sa kamalian ng lakad niya ay magliligtas ng isang kaluluwa sa kamatayan at magtatakip ng karamihang kasalanan. Say, sa Tagalog, sa English, let him know that he which converted the sinner from the error of his way shall save a soul from death and shall hide multitude of sins. Hide multitude of sins. Araw-araw, nagkakasala tayo, nagkakamali tayo. Kung hindi tayo maging seryoso sa pagdala ng kaluluwa sa paanan ng ating mahal na Panginoon, useless po yung dinadala nating kaluluwa. Yan ang katotohanan. Bakit? Ayan o, tinutulugan ninyo. Sabi ng anak ko, Daddy,
Ba't hindi ka pa tumayo? Tulog na yung mga kapatiran. You can just imagine, Sunday service tutulugan natin. We are not serious. Hindi tayo seryoso sa ating mga kaligtasan, maminamahal kung ganun. Ang sabi ng propeta ng Diyos, ang kaligtasan, ang pakinig Ebanghelyo ng kaligtasan is a great matter of importance. Mahalagang bagay, mapakinggan ang Ebanghelyo ng kaligtasan. Binabaliwala natin. Hindi ito maminamahal, laro. Nag-aayuno, magdamag ng stay yung ating mga beloved elders, beloved workers na nanalangin. Madaling araw pa, lumuluhod, alang-alang sa ating mga kaligtasan na huwag tayong maligaw ni numan. Pagkatapos, pagdating dito, tulugan lang natin. Wala tayo sa overnight. Hindi tayo seryoso sa ating mga kaligtasan. Alam niyo, maminamahal, galit ang Diyos sa mga Israelita. Ilan ang pinapatay na araw-araw? 23,000 araw-araw. Anong ginagawa ng mga Israelita? Ang mga Israelita, maglaro, kumain, magsaya. Amen? Eh, yun ang problema kapag pinagpapala na tayo. Dalhin ko kayo sa napakahalagang mensahe sa ating Holy Supper na ito. Hindi ninyo ito makalimutan kailanman. Kung kalimutan ninyo ito, kalimutan na ninyo ang inyong kaligtasan. Matthew chapter 21 verse 18 up to 22. Basa, kunting bilis. Amen. Sa aklat ng Mateo, kabanata ay 21, talata ay 18 hanggang 22. Ito po ang nakasulat. Pagkaumaga nga nang siya'y bumabalik sa bayan, nagutom siya. At pagkakita sa isang puno ng igos sa tabi ng daan, ay kanyang nilapitan at walang nasumpungang anuman doon, kundi mga dahon lamang. At sinabi niya rito, mula ngayon huwag kang magbunga kailanman. At pagdakay natuyo ang puno ng igos. At nang makita ito ng mga alagad, ay nagtaka sila na nangagsasabi, ano't pagdakay natuyo ang puno ng igos? At sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, katotohanan sinasabi sa inyo, kung kayo'y may pananampalataya at di alinlangan, hindi lamang mga gagawa ninyo ang nangyari sa puno ng igos, kundi maging sabihin ninyo sa bundok na ito, mapataas ka at mapasugba ka sa dagat, ay mangyayari. At lahat ng mga bagay na iyong hihingin sa panalangin, ay may pananampalataya ay inyong tatanggapin. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Taas ang kamay, ilang beses na ninyong narinig ang mga talatang ito. Lahat. Taas ang kamay. Ngayon lang? Ayan o, ang dami. Nagtaas ng kamay. Ang nagtaas ng kamay, pagpalain kayo ng mahal na Panginoon. Ito ang importanteng mensahe na huwag ninyong kalimutan. Dahil binigyan na tayo ng panimula kanina na sinabi natin mga ngaral, ang ating pag-asa at ano yung libor? Pagtatrabaho ng ating kaligtasan ay hindi magiging walang kabuluhan. Dadagdagan natin, dudugtungan natin. Bakit binanggit dito sa talatang ito ng ating mahal na Panginoon ay nagutom? Itong araw na ito, magtitake tayo ng Holy Supper. Itong nagsalita dito, nasalita ng mahal na Panginoon, ang sabi ng Biblia, ang ating mahal na Panginoon ay nagugutom. Nagugutom upon saying, nung nakita niya yung igos, nagugutom siya, gusto niya makita ang igos na may bunga ito at kanyang makain. Nung makita niya ang igos, puno ng igos, wala siyang makain. Nung makita niya, maminamahal,
Hindi po ito para sabihin na galit ang mahal na Panginoon, pero ang sabi ng banal na kasulatan, kinars niya. Kinars, ibig sabihin, sinalot sa salita ng Diyos, sinalot ang puno ng igos. Ang sabi mismo ng mahal na Panginoon, matutuyo ka at hindi ka na magbubunga kailanman. Tanong, sino po ba ang gugutuman ng mahal na Panginoon? Ito bang mga makasanlibutan nandito sa sanlibutan ating ginagalawan? O ikaw na Kristiyano, na napakaraming Kristiyanong mapagkunwari, mainit, andyan tuwing linggo, pero wala sa Miyerkules at Biyernes. Andyan ang mga Kristiyano maminamahal, marunong magpuri, pero nagpupuri ng bibig lamang, ang kamay nandun sa cellphone. Ano pa ang makikita natin? Nagugutom ang mahal na Panginoon, katulad na nakita niya ang igos, ang puno ng igos, dahil ikaw at ako ay wala tayong pakialam. Kahit nagpubunga na tayo, nagdadala tayo ng mga baguhan, wala tayong pakialam sa kanila. Pagdating dito, ultimo nga, mabautismuhan, kung mabautismuhan. Last Sunday lang. Yung sa harap nating bunga na may wheelchair, hindi nila malaman anong gagawin. Palingalinga sila. Walang nag-entertain. Asan ang ating mga choir members? Asan ang ating mga pastoral workers na naturingan pa naman? Dapat kayo ang pupunta doon at i-assist ninyo, at kung hindi na ninyo kaya anong kailangan, tumawag kayo ng mga elders. Pumunta kayo sa akin. Yan ang concern sa ating mga baguhan. Yan ang concern sa mga nawala na. Bakit ka patulog-tulog? Bakit ay patulog-tulog? Wala nang panahon ngayon para magpatulog-tulog sa ating makaligtasan. Bakit? Anytime. Ayan, nasabi na ating mga ngaral. Grabe na ang depresyon ng buong mundo nitong climate change. Hindi na po ito malulutas. Dahil ang sabi ng ating mahal na propeta, ang huling propeta sa ating kapanahunan, nung sinabi ng butas na ito, true and true na ang araw. Kapag sumikat yan, wala ng ozone layer na para sasangga yan. Yan. Talagang didiretso na yan. Ngayon wala ka pa rin pakialam sa mga niligtas na naman na kasama na natin. Anong ating pinagkabalahan? Uy, yung aking cellphone. Ano na kayang message ng aking sweetheart? Ano kayang message na ng aking nililigawan? Ano na kaya? Midugutom na ako. Ano na kayang nangyari doon sa laban ng aming, may labanan daw yung email na yan. Tingnan niyo. Pagka hindi na kaya, tulugan. Ito maminamahal ang mga bagay na dapat nating bantayan sa ating mga sarili. Nagugutom ang mahal na Panginoon. Ikaw na Kristiyano, ang kanyang kinagugutuman. Nasaan ang inyong bunga? Nasaan ang inyong unang ningas na paglilingkod sa mahal na Panginoon? Na nung araw, ang sabi mo, mahal na Panginoon, sana nakilala na kita. Ayaw mo na maminamahal, magtrabaho, ayaw mo na mag-aral dahil umibig ka sa ating mahal na Panginoon. Nasaan ang pag-ibig na yan? Hinahanap ng mahal na Panginoon. Siya'y nagugutom. Hallelujah! Doon sa iyong unang pag-ibig sa Kanya. At don't you know, na ang igos dito, para sa inyong kaalaman, ang punong igos na ito ay walang ibang pinatuturingan, walang ibang pinahuhulugan, kung hindi ikaw na Kristiyano, ako na Kristiyano, tayo na mga Kristiyano. Ang sabi ng Biblia, hindi ka natatakot, hindi tayo natatakot. Isusumpa pala tayo pag hindi tayo magbubunga. Kailangan pala nating magbunga. Inagbunga na nga, wala ka nang ginawa, hindi ka sumama, namigay ng leaflets. Ito na lang asikasuhin mo. Pagyamanin mo, andyan na yung bunga, andyan na, lumalapit na. Asikasuhin mo na lang, mabautismuhan, makuha ang mga pangalan, ang mga address. Nagtutulakan pa. Oh, Brad, sis, akala ko ba mayroon tayong susundin? Hey, hindi na ngayon, hindi ko na alam kung ano. See? Where is your concern? Asaan ang ating concern? Krusada tayo ng krusada. Thanksgiving tayo ng Thanksgiving.
Bible study tayo ng Bible study. Kung hindi tayo matuturuan na ikaw pala, ako pala, tayo palang tinutukoy ng Biblia na ang mahal na Panginoon sa mga Kristiyanong hindi nagbubunga, sa mga Kristiyanong pinabaliwala ang mga bunga. Kayo pala, tayo pala, isang araw, isusumpa ng mahal na Panginoon. Hallelujah! Nakakatakot kung hindi kayo makikinig, hindi tayo makikinig sa mensaheng ito. Hallelujah! Yung kinakurs ng mahal na Panginoon. Hallelujah! Ang Diyos mismo, hallelujah, ang nagsasabi. Kaya nga, maminamahal, hallelujah, nagtaka ang mga apostol. Ang sabi ng mga apostol, grabe, yung kinurse ng mahal na Panginoon, karakadaka na tuyo, hindi ka natatakot, hindi tayo natatakot, nakikinig dito ng Ebanghelyo, cellphone ang dala mo, cellphone ang dala natin, araw-araw sa ating buhay, doon sa ating matahanan, cellphone ang dala mo, nag-i-email ka, pati dito sa gawain, mag-i-email ka pa rin. Yan, minamahal, ang naging dahilan. Isang araw, ikakars ka ng mahal na Panginoon. Isang araw, isa ka sa pagsasabihan ng mahal na Panginoon, I never knew you, ye doers of iniquity. Doers of iniquity, dahil hindi mo na ginalang, andito ka sa gawain, kung ano-ano mga pinanunood mo, hindi ka concentrated. Hindi tayo concentrated. Yung minamahal, kaya galit na galit ang demonyo sa iyo ang paglingkod. Dahil gusto ko lang magpakatotoo. Ayaw ko na may mga Kristiyanong mahulog pa sa kamay ng dyablo. Gusto ko lahat tayo magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng mahal na Panginoon. Kung hindi kayo makikinig sa sinasabi kong ito, you will be fallen. Mahulog ka sa kamay ng mahal na Panginoon. Hindi tayo nakikinig. Kahit sino pang tatayo dito, respetuhin ninyo. Pakinggan ninyo. May kabuluhan. Lumuluhod yan. At grabing pag-aaral, pagsisikap na maabot ang inyong pangangailangan. Ang ating pangangailangan. Ngunit binabaliwala lamang natin. Grabe ang minamahal ng aking pagkalungkot. Na tuwing Miyerkules, iba ang nakikita kong mukha. Tuwing Biyernes, iba ang nakikita kong mukha. Pag Linggo, andyan kayo. Praise the Lord. Pinagpala kapag Linggo dahil andyan kayo. Pag kayo'y aming nadatnan sa inyong mga lugar, nakita namin kung paano kayo mamuhay, nabanggit ating mga ngaral. Ginawa nating laruan ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Without peace and holiness, no man can see the Lord. Hindi ka magpakabanal. 1 Peter chapter 1, verse 15 and 16, the Lord is holy. He who called you is holy. Be holy, for I am holy. Sabi naman ng Panginoon. Pagkatapos, wala tayong pakialam. Dito lang tayo holy. Pag sa bahay natin, hindi tayo holy. Pag tunog ng pakakak, yung sinasabi, binanggit kanina, na rapture of the church, the resurrection of the dead. Nasabi ng Biblia, magkasalubong tayo, mauna ang mga patay, susunod tayo mga buhay, sasalubong sa mahal na Panginoon para magmana na ng langit at buhay na walang hanggan. Ewan ko, kahit anong talon mo, hindi ka ra-rapture, hindi ka aangat. Lalo na, ang kapal ng siling na yan, paano ka lulusot yan? Pero kung banal na banal ka, hindi lamang dito sa ating gawain, kahit sa iyong tahanan, kahit saan ka magpunta, napakabanal mo. Isang tiyak na bagay, tatagos ka. Diyan sa bubong na yan. Pag tunog ng trumpeta, tatagos ka. Kaya maminamahal, it's time to wake up. Now that we know that our salvation draweth nigh, nalalapit ng pagbabalik naman ng Panginoon, siguro na, sigurista na tayo sa ating mga kaligtasan. Hallelujah! Hindi natin ipagtatrabaho. Ang pagtatrabaho na yan ay pagdalo mo lang dito, makinig ka lang ng gusto. Namnamin, kainin ng mainam. Bakit kami matataba? Dahil kapag kumakain kami, ayaw namin lunok ng lunok. Amin mo nang hinunguya.
Ninunguya ng maayos para pag nilulunok namin, magiging bitamina ng aming katawan. Kayo mga matataba, grabe ang pagmuya niyan. Yung mga matataba, minumala nilulunok, imposible yan. Ganon din sa pagkain espiritual. Kapag lunok ka lang ng lunok, payat na payat ka, taba na taba ka, hindi taba yan ng spiritual, hindi yan payat na spiritual, kung hindi walang kabuluhan na taba at payat. Kailangan pag nakinig na ibanghilo ng kaligtasan, involve ang isip, ang puso, ang buong kaluluwa. Pinakikinggan mo ang ibanghilyo. Gaano man ito kasakit, gaano man ito kababaw, dahil malaga, ikaw at ako'y nangailangan. Sabi rito, mga minamahal, by faith, ang faith dito ay in action. Karakadaka, nung nirebuke naman ng Panginoon ang fig tree na tuyo. Kaya kailangan dito yung abrupt na action. Narinig mo ako ngayon, narinig mo ang ibanghilyo ng kaligtasan, right din and din. Kumilos ka, baguhin mo yung ugali mo, baguhin mo yung ginagawa mo, na hindi ka lugod-lugod sa harapan ng Panginoon. Pagdating ng gawain, huwag kang magbukas ng cellphone mo, kung pwede lang ilagay mo sa information, kung pwede ilagay mo sa bag mo. Hayaan mo lang kami na nag-aayos ng gawain at aming mga pinaparating sa mga outstations natin, sa mga beloved babies, ang mga mensahe. Huwag kayo, dahil buong araw na, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo, hawak mo na ang cellphone mo. Pagdating dito, igalang mo ang mahal na Panginoon, igalang mo ang mga ngaral, igalang mo ang mga tumatayo sa pulpito. At ang sabi rito, this is a command. This is not a heresy. Hindi ito sabi-sabi lang. This is a command. At pag sinabing command, we must have to abide and do as well, as soon as possible. At ang resulta dito, maminamahal, ito nang sinabi ng mahal na Panginoon. Ano man ang hingin mo sa aking pangalan, magkandara pa ang mahal na Panginoon, na karakadaka ibibigay ang pangailangan mo. Kagalingan ng karamdaman mo, kalutasan ng mga problema mo sa pananalapi. Ano pa? Yung pisikal na katawan na nanghihina ka ngayon dahil sa kakulangan mo, pagalingin ka, karakadaka naman ng Panginoon. Kung ikaw ay maging seryoso dito sa mensahe na pinapaabot sa iyo sa araw na ito, dahil mahal na mahal ka, mahal na mahal ako, mahal na mahal tayo ng ating mahal na Panginoon. Huwag masaktan. Totoo po, we are but human. Mahina, nasasaktan. Pero kung hindi ka sasaktan tulad ng doktor, ang doktor patuwarin ka, patihayain ka, paluhurin ka, patingalain ka, anong pinagagawa sa iyo? Sunod-sunuran ka dahil gusto mong gumaling. Yan ang doktor, na ang doktor ay hit and miss. Dito, sumunod ka lang, makinig ka lang, gawin mo lang yung aming sinasabi. Higit pa sa doktor ang mangyayari sa iyo. Dahil Diyos mismo ay higit pa sa doktor. Kaya, maminamahal, ito na ang panahon. Ngayon na ang panahon. Bakit ang mahal na pastor, pinakita, sabi na, gateway lang ang Talipaw Hulusulo para makilala na ang Jesus Miracle Crusade sa buong mundo. Gateway lang. Ibig sabihin, pag-usapan lang yan na ang Diyos ay naghihimala doon sa hulo. Pero sa atin, araw-araw naghihimala ang mahal na Panginoon. Sa lahat ng mga Kristiyano, araw-araw naghihimala ang mahal na Panginoon. Amen. Pagising mo lang sa umaga, marami ngayon natsutsok lang, patay. Humihilik lang, patay. Natutulog lang, patay. Grabe na. Wala na talagang pag-asa. Pero ang mga Kristiyano, sitting pretty. Pagising sa umaga, libre ang hangin, libre ang lahat. Pinagpalang lubos natin mahal na Panginoon, ang mga proof at ebidensya na ito, sobra-sobra na. Imagine yung putukan ka ng grenade lancer, hindi ka tatablan, anong klaseng Diyos ang nag-iingat sa iyo? Sobra-sobrang kapangyarihan na Diyos. Amen. Sasakay ka ng bus, hindi ka pinasakay, sabihan ka, huwag ka munang sumakay diyan. Dahil may disgrasya diyan. Doon ka na sa kasunod. Takbo ang isang bus na una-una. Doon ka na sa pangalawa, pagdating sa unahan, bangga, patay lahat ang bus, nahulog sa bangin. Ikaw ay iniingatan.
Hindi ka natatakot, hindi ka nagpapasalamat yan. Amen? Grabe. Kaya panahon na. Let us be wise. Ang sabi ng Biblia, he that winneth soul is wise. Only one soul. Mula nung 37 years hanggang ngayon, taas ang kamay ng mayroon ng bunga. Ako po, hindi na mabilang. Mga kung 2,000 lang, 3,000 lang, na kaluluwang nailapit ko. Taas ang kamay sa mga nakapagdala ng bunga. O, tingnan nyo po, tingnan nyo. Sino nagtaas ng kamay? Wala. Iilan, no? Iilan ang nagtaas ng kamay? Bakit? Patunayan. Wala pa tayong bunga. Wala pa tayong nadadala sa paanan ng mahal na Panginoon. Kailan pa? Kailan pa? Paghuli na ang lahat? Naghihingalo na yung kapitbahay mo, ang nanay at tatay mo, malapit ng kunin ng mahal na Panginoon. Kailan mo pa sabihan yan? Lumapit ka na kay Kristo. Tanggapin si Kristo na yung tagapagligtas. Diyos at hari ng inyong buhay upang magmana sila ng langit at buhay na walang hanggan. Sabi mo, mahal na Panginoon, wait lang. Pag mayroon akong lakas ng loob, puntahan ko na yung aking kapitbahay, yung aking kaibigan. Hindi ngayon ang panahon ng kaligtasan. Sabi ng overnight message natin, ngayon ang araw ng kaligtasan. Ngayon ka kumilos para yung mga dapat itapon sa dagat-dagatang apoy. Ang sabi ng Biblia, maligtas mo. At ang sabi ng Biblia, kapag naligtas mo, napatanggap mo yan sa mahal na Panginoon, it will cover multitude of sins. Araw-araw nagkakasala ka, patatawarin ka na mahal na Panginoon. Tayo pong lahat ay umawit, tumayo. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to Jesus. Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa iyo ng buhay na wagas. Ang pangalan niyang banal kailan itataniyan. Kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, At kung kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa iyo ng buhay na wagas. Ang pangalan niyang banal kailan itataniyan. Kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, at kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Mami na mahal, tingnan nyo. Kung naintindihan natin yung mensahe kanina at ang dinugtong ko, na kapag bubulay-bulay kayo, anong kasalanan ninyo? Anong kasalanan ko? Anong kasalanan natin? Pero still, there is no reaction. Why? Because our heart and our mind are not here in the midst of this congregation. Ang ating mga isip at mga puso naglatagaw. Andun sa limbo-limbo. Andun sa hangin. Seryoso lahat ng binibitawan ko.
Seryoso lahat ng sinasabi ng ating mga ngaral kanina. Hindi natin naunawaan, tinaintindihan. Gusto po talaga natin na tayo po'y isumpa. We will be cursed. Ako ayaw ko. Neither ayaw ko na kayo'y mai-curse. Kayo may sumpa. Gusto nating lahat na minamahal. Malinawan ating isipan, ating mga puso. We are not talking here of heresy. Walang kabuluhan. We are not talking here with nonsense word. Ang ating pinag-usapan dito ay mga seryosong salita. Nang sabi ng 4:12 ng Hebrew, tatagos sa kasukasuan sa mga buto natin hanggang sa kailaliman ng ating buong pagkatao ang mga salitang ito. Anong manhid na tayo? Ang sabi ng banal na kasulatan, maliban na lamang kung tayo na po'y mga manhid at tayo na po minamahal ay itinakwil na nakakatakot. Kaya hindi na tayo nagre-response. You beloved webcast viewers on YouTube at Facebook, you need Christ as your personal Savior. Sa ating mga beloved visitors dito, kung nandyan kayo, ngayon lang nakakadalo, come forward. Receive the Lord as your personal Savior. Hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Huwag kayong maniwala sa sinabi ng pari, ng mga pastor, na lahat ng tao ay anak ng Diyos. Hindi po totoo. Ang mga anak ng Diyos ay yung lamang tumatanggap kay Kristo. Kinikilala si Kristo. Pinaglilingkuran si Kristo. Nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Kristo. Ang aariing ganap, aariing anak ng Diyos. John chapter 1 verse 12. Kapag ikaw ay hindi pa kumikilala kay Kristo, tumatanggap kay Kristo, nabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Kristo, wala ka pang kaligtasan. I'm sorry, kahit ano pong religion kayo, anong pananampalataya mayroon kayo, ang mahalaga, matanggap ninyo ang mahal na Panginoon para inyong sariling tagapagligtas, Diyos at hari ng inyong buhay. Come forward, dito po sa harapan. Huwag kayong maiya. Kailangan ninyo ng kaligtasan. Huwag kayong maiya. Dito po sa gitna. Kayong aming mga beloved webcast viewers, okay, diyan na lang po. Diyan na lang po. Kindly. Sumunod kayo sa panalangin, aking babanggitin, itaas ang kamay. This is a formal receiving, accepting God, Jesus Christ, as your personal Savior. You, beloved webcast viewers, itaas ang kamay, lift your hands, and follow my prayer. Alam ko, sa ating pong mga webcast viewers, yun pong aming mga binabanggit, bagamat ito'y Tagalog, kung sila'y Turkish, kung sila'y Japanese, kung sila'y iba't ibang lahi, tinatransmit po ito. Sa kanila ng dialect, kaya tayo mga Pilipino, nagtatagalog tayo dahil hindi tayo maintindihan sa ating mga kapwa Pilipino. Isunod, itaas ang kamay, ipikit ang mata, isipin ninyo ang mahal na Panginoon sa inyong harapan, na gusto niyang pumasok sa iyo para gawin kang tunay na Kristiyano para magmana na ng langit at buhay na walang hanggan. Ang panalangin ay pakipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Habang nakataas ang iyong kamay, makipag-usap ka sa mahal na Panginoon dahil we are on prayer. Sabihin ninyo, mahal na Panginoong Jesus, follow me, follow us, beloved webcast viewers. Mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Ako'y naniniwala, ako'y sumampalataya, ako'y nagtitiwala sa iyong mga salita. Narito ako, isang makasalanan,
Ibig kong magbago. Ibig kong maging tunay na Kristiyano sa gawa at katotohanan. Pinagsisihan ko ang aking mga kasalanan at tinatanggap kita, mahal na Panginoong Jesucristo, na aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Jesus, gawin mo kong tunay na Kristiyano sa gawa at katotohanan. Mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik, ako'y umasa, magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus, aking hinihang lahat. Amen and amen. Ipanalangin namin kayo. Yes, my dearest Heavenly Father in heaven. Sa unang dalangin ng aming minamahal, ginagalang ng Pastor Wildy Estrada Almeda, ang huling propeta na yung hinirang dito sa bansang Pilipinas. Kahabagan mo po ang mga tumatanggap sa YouTube, sa Facebook, dito sa aming crowd, sa San Carlos City, Pangasinan Outreach. Mahal na Panginoon, kahabagan mo sila, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay dan sa kalangitan. Kaya silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Pagpalain mo po sila sa buo na kanilang mamahal sa buhay. Ito ng panimula ng kanilang paglilingkod sa iyo. Naway madatnan mo kami, kasama sila. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Lahat magsabing Amen. Diyan lang po kayo, diyan lang po muna. Manalangin tayo maminamahal sa ating mga pangailangan. At ang sabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Kailangan daw nating isang guni ang lahat ng ating pangailangan sa ating mahal na Panginoon. After na ikaw ay magsisi, kinakailangan mo nang magsisi. Kung ikaw ay nakagawa ng mga kasalanan, how many days ago, 1 week ago, 1 month ago, 2 months ago, 3 months ago, kaya kang patawarin ng mahal na Panginoon. Dahil ang Diyos ay sagana sa pagpapatawad. Kailangan mo lang ng pagsisisi. Ang pagsisisi po ay hindi po lagi kang sisi ng sisi, bukas gagawa ka na ng mga kasalanan. Kinakailangan ng pagsisisi ay maging genuine. Pagkatapos mong pinagsisihan ng kasalanan mo ngayon, huwag mo nang gawin bukas. Amen? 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 Yun ang ating gagawin. Sa lahat ng ating mga webcast viewers, lahat ng mga kapatiran na narito, tayo manalangin na kilat mapagpala namin Ama Diyos namin sa langit, amin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, or dearly beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, narito kami nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami, mahal na Panginoon, ng banal na dugo na magusak krus ng Kalbaryo. Tulungan mo kami sa aming mga pangailangan, mga kapatiran namin, nandiyan nakatuon sa webcast, mahal na Panginoon. Hallelujah, kabagan mo sila. Mga kapatiran namin, mga baguhan, itong mga tumatanggap, may mga pangailangan kaming lahat. Sa pananalapi, kagalingan ng karamdaman, mga problema malulutas, mailapit namin aming mga mahal sa buhay sa iyong banal na paanan, magbunga kami. Gawin mo, mahal na Panginoon, ang mga nararapat. At tulungan mo ang iyong mga anak. Huwag mo nang pahirapan. At itong aming pong dinanas sa sobrang init, mahal na Panginoon, alam namin, hallelujah, saan man kami naroroon, ano mga aming gagawin itong kasunod na linggo, takpan mo, mahal na Panginoon, ang ulap, ang aming paruruunan. Ingatan mo kami palagi, lahat ng iyong mga anak. Hallelujah, kung paano mo pinagpala ang mga Israelita nung sila ay lumabas sa kampo ng mga Egyptians. Ganun din, mahal na Panginoon, ipagkatiwala at ipagkaloob sa aming lahat. Gawin mo kaming karapat-dapat sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Ipatong inyong kanang kamay sa inyong ulo bilang point of contact. Ipatong inyong kanang kamay sa ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Banggitin ng karamdaman, cancer, leukemia, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, hallelujah, sakit sa rayuma, amen. Lahat ng uri ng mga karamdaman sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Demonyo na kahirapan, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, hallelujah. Katigasan ng ulo sa pangalan ni Jesus, hallelujah. COVID-19, ubos sipon lagnat, cast out, cast out, cast out, cast out from my beloved brethren. Espiritu Diyos, hallelujah. Webcast viewers, have mercy upon them, Lord. Baka sumpong nawa kami ng biyaya. Ipagkatiwala sa amin ang mga biyaya na aming kailangan. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pumalakpak, huwag mahiya. Amen. Praise the Lord. Taas ang kamay, dalawang kamay. Huwag mag-alinlangan.
Kahit hindi mo kayang tumalon ka, lumukso ka, pagagalingin ka naman na pa yun ayon sa iyong pananampalataya. Yun binasa natin sa Matthew kanina. Hallelujah. Ang sabi ng Biblia, kung ikay may pananampalataya, angkinin mo lamang ang iyong pananampalataya na ibigay na sa iyo ng Panginoon, ibibigay sa iyo ngayong hapon ito by faith sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay, jump 3 times, shout, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Lahat magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating Panginoon. At habang dinidistribute po natin ang ating pong katas ng ubas, umawit muna tayo sa ating mahal na Panginoon. At muli kong ibabalik ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, Brother Noel, para sa ating Holy Supper. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. God bless you, our beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy niya. Mulit sa iyo'y sumasamo, Tumiko sa nais mo, Panginoon. Hallelujah. Patuloy tayo makipag-ugnay sa ating pinagamakan. Sa iyong tiyakin po natin mga minamahal na tayo po'y karapat-dapat. We're worthy to partake in this holy supper. Minsan may katanungan, Sapagkat po kami naman po, bakit kailangan pa ating pagsalo sa isang sagradong bagay ay pagkikibahagi mismo sa kabanalan. Ngunit alam kong di ko kaya, sa iyo ay mawala. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa iyo, paalalahanan at turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa iyo. Kahirap nang wala ka, kahit saglit man lang huwag mong pababayaan. Pagkat sa iyo lang nadama, pag-ibig at galak na tunay sa aking buhay. Minsan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking saktan? Hindi ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya, sa iyo ay mawala. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa iyo, paalalahanan at turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa iyo. Oh, mahal kita, Panginoon, mahal na mahal kita. Kung may pagkukulang sa iyo, paalalahanan at turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa iyo. Mahal kita. Kung may pagkukulang sa iyo, paalalahanan at turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa iyo. Praise the Lord. Hallelujah.
Mga minamahal, sumapit na naman ang unang linggo ng bagong buwan na kung saan ating pong isasagawa ang ating banal na hapunan o Holy Supper. Alalahanin po natin mga minamahal, hindi ordinaryong piraso ng tinapay at katas ng ubas ang ating kakainin at iinumin sa hapong ito. Yan po'y sumisimbolo mismo ng katawan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Binibigyan tayo ng pagkakataon na tayo makabahagi sa kabanalan ng Diyos. At itong ating pong pagsasagawa ay bilang mga minamahal ko, hallelujah. Bilang tanda, mga minamahal ko, na ating pagtungo doon sa kalangitan na kung saan mismong ating makakasalo ang mga Panginoon. Purihin natin dakilang Diyos. We're not just remembering the greatest sacrifice of the Lord, dying on the cross. Inaalala natin, mga minamahal ko, hallelujah, hindi lamang yung pinakadakilang sakripisyo. Uri na kanyang pagbubuo ng kanyang kabanal-banalang dugo sa atin. That ransom sacrifice, mga minamahal, that He made for us. Sapagat mismong sinabi ng Biblia, without the shedding of blood, there will be no remissions of sin. At kung walang pagbubo ng dugo, pagdanak ng dugo ay walang kapatawaran sa kasalanan. Sinabi ni Isaiah 53 ang talatay 5, ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalagsa. Siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa ng tungkol sa ating kapayapaan ay nasa Kanya. At sa pamamagitan ng Kanyang mga latay ay nagsigaling tahi. And with His stripes, sabi ng banal na kasulatan, we're healed. Hindi lamang yung ating mga literal na mga karamdaman, kundi ang mga karamdaman nating espiritual ay nagkaroon ng kagalingan. Tayo po ay napatawad ng Diyos. At alalahanin po natin. Sabi ko, hindi ordinaryong piraso na tinapay na para mabusog lamang tayo, magkaroon ng laman ng ating mga tiyan. Kundi ating mga minamahal ko, hallelujah. Ang pagkain na ito ng tinapay ay ang pananatili ng Diyos sa ating mga puso. Ang pag-inom ng kanyang kabanal-banalang dugo na siyang nagbibigay buhay sa atin. Tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay dumalang. Sabagat ang sabi nga, kung tayo po may minamahal ay may kinikimkim galit, sama ng loob sa ating mga kapwa. Hindi tayo magiging karapat-dapat sumalo sa napakasagradong bagay na ito. At atin po munang tiyakin that we're worthy to partake. Karapat-dapat tayong sumalo. Nagsabi nga, kung hindi tayo karapat-dapat, tayo lamang po'y magkakasala sa dugo at laman ng ating mga pinakamamahal na Panginoon. Kagaya na sinasabi na Biblia. Kaya ito ba yung tayo lahat mga minamahal ko inumalan from the bottom of our hearts. Nagilang Diyos sa magbanal, makapangyarihan sa lahat. Talastas mo na bawatin maging kaibuturan na ay po mga puso nito. Gawin mo po kaming karapat-dapat sumalo sa banal na muna ito, Bala Panginoon. Linisin mo ang aming mga puso. Alisin mo namang puot, galit, hinanakit sa aming kaloob-loob at Bala Panginoon.
Maging magpagkumbabang yung mga anak. Matutubi ng tawad. At higit sa lahat, magpatawad. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Uriin ka, aming dakilang Diyos. Habang hawak na po natin ang piraso ng tinapay at ang katas ng upas, atin na pong isagawa ang banal na hapunan ito. Sinabi po rito sa unang Korinto, kabanatang 11, ang talatay 23 hanggang 25. Sabagat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Hesus ng gabing siya ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya ay makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalala sa akin. Do this in remembrance of me. Kainin po natin ang piraso na tinapay. Sa talatang 25. At gayon din naman, inawakan ng sarong. Pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisiinom sa pag-aalala sa akin. Drink it in remembrance of me. Ang langit ay kanyang kusang nilisan. Sa krus tinanggap ang kamatayan. Oh, hallelujah! Para sa iyo. Nang makamtan mo ang kaligtasan. Ng ating Diyos ay buhay. Ialay sa ating Diyos ay buhay. Di niya kailangan ng handog yaman. Purihin ka mo naman. Mga panalangin mong walang laman ang nais niya. Buong buhay mo'y lubusang ilaan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ng ating Diyos ay buhay. Ialay sa ating Diyos ay buhay. Ialay ng ating Diyos ay buhay. Ialay sa ating Diyos ay buhay. Sa ating Diyos ay buhay. Sa ating Diyos ay buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin muna napakabait at pinakamamalapan ni Jesucristo. Maraming salamat po. Hallelujah. Sa ating dakilang Diyos, sa ating pong maluwalhating pagsasagawa ng ating pong banal na hapunan, ating Holy Supper. At talagang yun po talagang pino-point out po natin sa bawat pagsasagawa mga naman that it will be
purposeful, mga minamahal ko. May layunin. Amen? Talagang alam ang mga minamahal ko, hallelujah, ang layunin naman ng Panginoon sa Holy Supper. Amen? At talagang na-internalize po natin, mga minamahal, ibig sabihin itong banal na po ng ito, mga minamahal ko, hallelujah. Not just an ordinary taking of bread at pag-inom ng katas ng ubas. Amen? Na para lamang tayong umiinom ng tinimplang juice, mga minamahal ko, hindi po ganun. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At patuloy tayo sa ating mga mahalagang announcement at atin na pong tinatawagan, ating pong beloved elder, beloved brother Romy Benito.